Inahamon na nga kita eh. Ang dami mong alibay. ba? Diba? Gawin na natin to kung gusto mo talagang sumikat. First of its kind. Bare knuckle sa URCC. URCC, I'm calling you out. Alam niyo magandang laban to. At huwag na kayong umasa kay Kiko Matos kasi si Mr. Mainit na. URCC. ba? Diba? Ayaw natin maging support. Gusto natin sport. Karamihan ng mga bodybuilders, mababait naman talaga. Kaya sila nag-workout, nag-gym, nag-supplements, nag-steroids, kinakargado yung mga sarili na. Para kunwari, maangas talaga sila. Kaya itong si Bullet. Bro, bumalik ka na lang sa Kuwait. ba? Diba? Isa ka kasi sa mga mahihinang OFW na hindi kaya yung totoong laban ng buhay. Remix mainit, mainit. Sa, sa, sayawan na sa Great morning, great rising Everybody, mga kaliyaban ko And uh, we just woke up Di ganong kaganda yung response na Nakuha natin kay Fake Mandirigma Bullet, no? Kasi nga, inilagan yung mga Call out natin para sa bare knuckle match Hay nako, mahinang nila lang, Brad. Yan ang sinasabi ko, men, na taga di ba? Diba? Oh, Ngayon, sa hamon na to, siya yung ng hamon kay Kiko Matos ka badass. Ngayon, nilagan niya ako. Ako na nga mag step up para mangyari tong bare knuckle history na to. First, dito sa Asia, dito sa Pilipinas, no? Eh, wala. Ayaw niya akong palagan. di ba? taga quit so malamang nagka-quit siya. <laughs> Sinasabi ko dati pa, men obvious. Kumbaga, yun na nga, natatawas na na peking mandirigma talaga. Mahinang nilalang lang. Kaya lahat ng mga supporters na yan na uh, bilib na bilib sa kanya, man, reality check, diba? Kasi ako nandito ako, nag-aabang, nangahamon na, na ikasa na to pati yung URCC ay napapressure at nanghihina yung mga tuhod nilang i-match to i-set tong match na to di ba yun yung sinasabi ko dati na kahit yung URCC hindi ako kakayanin di ba hindi ako may rekta na kausapin na para gawin to ng totoo na kasi hindi sapat yung impluwensya nila kay kay bullet na ikasa na tong laban na to. Wala nang wala na sa ibang kalaban kasi wala na nga yung kay Kiko Matos eh, di ba? Hindi hindi nakakasa si Kiko diyan, Nag, nagsalita ng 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 rekta. Na haya na siya, respetuhin na siya. Ngayon siya sabi niya na magpapahinga muna na siya para tutukan yung mga anak niya. Takot lang talaga. Tapos binibigay sa akin itong si Map Soberano pinipilit niyang i-divert yung hamon ko, yung attention na to sa kanya. Kasi hindi niya kayang saluhin. Napapaso siya sa akin. Kasi nga, nagkakaalaman tayo kung sino tunay na malakas. Ako, direct ko na, di ba? First time ko, never been in the ring or in the cage sa totoong laban. Pero kasi sa akin, yung totoong laban nandito tsaka dito kaya nang balang humusga no na Mr. Mainit lang di ba Mr. Mainit lang talaga ayaw ko man ano eh ayaw ko man tigilan yung paghamon ko dito kay Bullet pero dalawa naawa ako or natutuwa ako kasi napapatunayan ko sa sarili ko na mas maangas pa ako diyan sa bulilit na 'yan, no? Obvious nagpapanggap, nagtatago lang sa mga laki ng muscles niya. Na peke, na puro kargado lang naman. Eh, siya sabi ko karamihan, ha? Karamihan ng mga bodybuilders mababait naman talaga. Kaya sila nag-workout, nag-gym, nag-supplements, nag-steroids, kinakargado yung mga sarili nila para kunwari maangas talaga sila para hindi na sila kuyugin sa daan hindi na sila ibuli inuunahan na na pagkabit ng parang costume eh ba diba? parang costume na kala mo superheroes kala mo mandirigma kala mo maangas talaga pero sa totoo sa looban takot mahina Yung si bullet, ha? Mga bodybuilders, hindi ko sasabing lahat. Pero karamihan, bodybuilders, kahit mga tropang mga bouncers, no? Na hindi naman talaga matatapang talaga. Diba? Gaya ko. Ako, hindi naman talaga ako tarantado. Hindi naman talaga ako mayabang. Pero confident ako sa mga sinasabi ko. Sinisigurado kung kaya kong backupan yung mga pinagsasabi ko. Diba? Diba? Kaya hindi ako nangahamon ng tao. Hindi ako nangahamon ng kapwa. Hinahamon ko yung sarili ko. Ngayon, yung mga mayayabang na nagpapanggap na mayayabang or maangas, nasusunog sa akin. Nagkaka, nagkakaalaman tayo. No? Kaya itong si Bullet, Bro, bumalik ka na lang sa Kuwait. ba? Diba? Isa ka kasi sa mga mahihinang OFW na hindi kaya yung totoong laban ng buhay. Inahamon na nga kita eh. Ang dami mong alibay. Diba? Gawin na natin to kung gusto mo talagang sumikat. First of its kind. Bare knuckle sa URCC. URCC, I'm calling you out. Alam niyo magandang laban to. At huwag na kayong umasa kay Kiko Matos kasi si Mr. Mainit na ang magre-represent ng badass team. And whatever you wanna call it, I represent mga taong takot na marating nila yung pangarap nila Nandito ako para i-represent kayo Because ako dati nung bata ako Takot ako makipag-away sa daan Kasi illegal, delikado Ngayon, dahil may platform May case ng URCC Maraming salamat sa idea na yan Pero mas papasalamatan ko kayo Kung totoo yung intention nyo na Get the people off the street fighting and bring him in a cage para legit at legal. Dito natin i-release yung negativity para sport lang. You are CC. Diba? Ayaw natin maging support. Gusto natin sport. Kaya ipalag natin to. Pausapin yung alaga yung bulilit na yan. Diba? Kung gusto nyong yumaman pa, kung gusto nyong magkapera, kung gusto nyong kumita, as organizers, ipalag na natin to. Chief Alvin, I have the respect to you. Kung di ako makausap ng uh, matchmakers nyo, kausapin mo correct na, Chief. Nag nagkakilala na tayo at mataas yung respeto ko sa'yo, Chief Alvin Aguilar. So kung makakatulong man akong paliabin tong first ever bare knuckle ng URCC, itong movement na to, to get the people off of the street na doon tayo nag-aaway, doon tayo nag-rumble, doon tayo naglalabas ng sama ng loob, nagsasaksakan, nagpapatayan, kung ano man yan. ba? Diba? Dito na sa URCC, bare knuckle match. Ikasanan natin yan. This your boy, Mr. Mainit. Ayaw ko ng kalaban, gusto ko kaliyaban. Stay fired up. ng mo